Ecclesiastes 5:10-11. Whoever loves money never has enough. Whoever loves wealth is never satisfied with their income. Totoo yan. Pag sobrang hilig mo sa pera, kahit ang daming pera, kulang. Laging kulang. Laging kulang, kahit ang dami. As goods increase, so do those who consume them. Sabi mo, madagdagan lang ang sweldo natin, magkaroon tayong doubling income, masaya na tayo. No. Pag dumami ang pera mo, dadami din ang gagastan yan. Mga kamag-anak mong dating nakalimutan ka na, ngayong marami ka ng pera, lagi ka naalala, siyempre. Nung namamasukan ka lang sa isang gilid-gilid dyan, walang nakakaalala sa'yo. Nung naka-broadcast, uy, maraming dollars si ganyan. Maaalala ka. Sabi, as goods increase, so do those who consume them. At hindi lang yon other people. Meron ding other desires. Kasi, uy, nagkapera tayo, pwede na tayong maghulog ng lupa sa malayong lugar. Ma-afford na natin yon. Pero siyempre, pag may lupa na, lalagyan na ng bahay, kailangan may bahay na tayo. Nagkabahay ka ngayon, kaya may kotse ka kasi medyo malayo eh. Di ba? Yung kotse mo ngayon, kailangan lalagyan ng mga mugs, mga ganito. Dumadami ang gagastusin pag nagkakapera. Kaya hindi totoong lumuluwag ang buhay pag dumadami. Kasi habang dumadami, mas marami multiplicants ang mga gastos. Lumaki-laki na kaunti ang pera mo. Dati nagpapagupit ka lang sa 75 pesos na barbero. Ngayon sa salon na, 1,000. Dati nagkukulay-kulay ka lang ng mga nabibiling jobo sa kalye. Ba, meron na ngayon pati nga buhok ngayon, nire-relax na rin. Di ba? Pag may pera ka, ang buhok nire-relax. Pag wala kang pera, ikaw nga hindi ka makarelax eh. Di ba? Nagkakaaso ka, ang aso mo ngayon, isasalon. Mahal pa ang manicure ng aso sa manicure ng tao. Siyempre, yung aso, lalagyan mo ngayon ng bahay, tali. Padami ng padami, kulang at pera. Kulang at kulang at kulang yan. Hindi yan pwedeng sumobra.